Mga ka-digital disciple, nararanasan mo na bang lumayo sa Diyos? Yung alam mong mali ang mga desisyon mo, pero nahihiya ka ng bumalik. Magandang balita, ang Diyos ay hindi napapagod maghintay sa pagbabalik natin. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Saturday of the second week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin na yon mula sa Lucas 15, 1 hanggang 3, 11 hanggang 32, ikinuwento ni Jesus ang talinhaga tungkol sa isang ama at sa kanyang dalawang anak. Ang nakababatang anak ay humingi ng mana at umalis. Nilustay niya ang lahat sa magulong pamumuhay hanggang sa siya'y maghirap at magutom. Doon niya naisip na bumalik sa kanyang ama kahit bilang isang alipin na lamang. Pero habang papalapit pa lang siya, tumakbo na ang ama upang salubungin siya, niyakap siya at ipinagdiwang ang kanyang pagbabalik. Ang sabi ng ama, ang anak kong ito ay patay na, ngulit muling nabuhay. Nawala, ngulit natagpuan. Mga ka-digital disciple, ito ang isa sa pinakamagandang larawan ng puso ng Diyos. Ang Diyos ay hindi tulad ng inaakala natin na naghihintay lang upang parusahan tayo. Siya ay ama na naghihintay, tumatakbo at yumayakap sa nagbabalik. Minsan tayo ang nakababatang anak, lumalayo, nagkakamali at nasasaktan sa bunga ng ating mga desisyon. Pero minsan, tayo rin ang nakatatandang anak. Nasa bahay nga ng ama pero puno ng sama ng loob at paghuhusga. Ngayong Kwaresma, inaanyayahan tayo ng Diyos na bumalik sa kanyang puso. Hindi bilang alipin, kundi bilang minamahal na anak. Mga ka-digital disciple, kung sa tingin mo ay malayo ka sa Diyos, tandaan mo ito. Isang hakbang mo pabalik sa Kanya, tumatakbo na siya papunta sa iyo. Ang habag ng Diyos ay laging mas malaki kaysa sa ating pagkakamali. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!